Tingin mo kung ako naging politiko, may magagawa kaya akong pagbabago? Baguhin natin yung sistema. Talagang parang yung ginagawa mo, talagang baliktarin natin yung mundo nila. 1 to 2 million. Oh, hindi kahit 3. Kahit 1M lang, bro. Teka, teka, nautot ako. Bro, sorry, prank lang 'to. Sorry, bro. Sorry. What's up mga ka-investa? So last month, gumawa kami ng social experiment na tinawag naming Pagalingan Umutang Challenge. So nangutang kami ng 10K, 50K at 100K while saying words like katol, brief or panty at teka, nauutot ako. So our CEO JC had an unfair advantage. So kinailangan niyang mangutang ng 10 times the amount. So for the final round, nangutang siya ng 1 million pesos and this is how he did it. So ito. Tropa ko sa Singapore, si Richard. Close ko to. Siya yung hiraman ko na 1 million. Sabihin ko, tatakbo akong politika. Give. Tignan natin. Mahal nito yung Pilipinas eh. Tignan natin. Sana pairamin ako. Hello? Hello bro. Hi bro, musta? Yo, okay naman. Ang ginagawa mo? Work ka ngayon? Bro, may tanong hingi sa ano, advice. Basta huwag sa pag-ibig ha. Bro, kasi ano, napapaisip-isip ako eh. Naisipan mo ba ever na maging ano, politiko? Tingin mo kung ako naging politiko, may magagawa kaya akong pagbabago? Oo naman. I mean, kung ngayon nga hindi ka politiko, may nagagawa akong pagbabago. Ano kasi bro, putik, dito kasi sa Taguig, may opportunity. Kasi isa sa mga main city to, di ba? So BGC, tapos isa sa main city yan eh, ito talaga yung sinusundan. Parang yung si Vico Soto, di ba? Nakikita mo yun, di ba? Ang lupit ng example niya. So na-inspire ako na hindi porket bata-bata ka lang, wala ka namang kapital, wala akong kapital, wala na tayong magagawa. So nakita ko, what if ngayon pa lang, trinay ko ng tumakbo for a position para at this point in time, may magawa tayo sa bansa. Bakit hindi? Boy, ang ano lang naman, pinaka-downside lang dyan sa atin. Oo. Kapag magkinain ka ng sistema eh. Kasi, pwede ka maging ganun kasi may prinsipyo ka, tapos alam mo naman yung gusto mo, pera. Buti hindi nyo naman ako kaya silawin sa pera. Oo, diba? Hindi. So, hindi wala bro, kasi tapos na tayo dun eh. Oo. Kaya nga, pwede talaga. Ang laki nung pwede mong gawin kasi, ina nga eh, all aside, wala kang iniisip na personal na interest. Oh, tsaka gusto ko makapakita as an example sa kabataan eh. Kahit ganun yung sistema, pwedeng mabago ng iilang tao. Yun yung ano, nakaka-dismaya dito, bro. So kung ikaw, tingin mo, kung may opportunity, i-go ko. Oh, I mean, kasi ganito lang yan. It's either manalo ka or may matutunan kang bago. Taba. Diba? So, kasi ang agenda mo lang is mapalawak yung influence mo para mabago yung kahit papano sa sistema in your own way kung ano yung pwede mo ma-influensyahan, di ba? Oo. So, kung matalo or manalo, para sa'yo, alam mo na yung reason bakit ka tumakbo. So, does it matter? Sigurado yan, putik na yung pangalan, invest na pala, may bashers na eh. Pag dumating pa dyan, di ba? Pag dumating dyan, di ba? So, okay lang. Tapos ikaw, kung dumaan ka na sa time na yun, kung ano man yung kalabasan nun, panalo ka pa rin kasi alam mo eh na parang ay di ba parang ay talaga kung hindi ko kaya kung yan natalo ka hindi ka talaga kaya i-break yung sistema na yan so paano pa rin mo eh, hindi ka pa rin na matitigil di ba hindi ka matitigil na naging JC Bisnar na hindi oh sige hindi nyo kaya sige tutuloy ko pa rin yung mga ibang ginagawa ko di ba so oo. Doesn't matter tsaka ano parang ang daming pwede gawin eh, dito sa bansa. Grabe bro, dito, makikita mo. Diyan, medyo okay-okay na eh, yung COVID and all. Dito, palala ng palala. Putek. Kaya napapaisip ako eh. May iba na binigyan ng ibang ng mas maraming opportunity, mas ibang klaseng talento. No. Para yun nga, para mag-lead. Kasi hindi, kasi sa infrastructure ng mundo, pag inisip mo, hindi naman lahat pwede leaders, hindi naman lahat pwede workers. Diba? So lahat may role. Pero yun na nga, ikaw, nakikita mo na eh, may role ka, meron kang, diba, sayang, anong gagawin ko dito sa kaalaman ko, diba, kung hindi ko mababahagi sa iba. Tama.
Gagawin ko dito yung education na sobrang quality and mura. Tapos, yung isa kong gagawin, lead by example, lahat ng cost structure nung dito sa Taguig, lahat ng cost structure, ipupush ko na transparent lahat, kada sentimo. I think yun yung malaking ano, eh, impact eh. Oo, kasi iba gagaya na yun eh, di ba? Oo, pwede naman exactly. Pala eh. Tutulak din ng mga tao na, oh, bakit hindi natin giyahin Taguig? Tama, pwede tama. Pala eh. Parang, oo, di ba? So, layo pala ng deserve nating Pilipino. Yun yung ano, yun yung pwede talaga mangyari. Bro, putik, ano, parang, sige, nakikita ako. Ang conviction na ako dito. Tsaka ano eh, kumbaga, kung may backing ka, may community na tayo in may mga traders na naniniwala na, ay, kung tatakbo to, malamang di pera habol dito. Mm. Kasi may pera na to eh. Mm. Napakaraming Pilipino na araw-araw, parang isang kahit, isang tuka, kahit na sabihin mo, ano, parang ganun lang na, di ba? Start from there, di ba? Parang, sabi ko sa'yo, ikaw yung pang ano, pang artistahin eh. ikaw yung pang front kasi... Teka, nauutot ako. Nakakautot kong opportunity na to. Nakakaba. Teka. Ano? Pero sino ba nag-open sa'yo? May kakilala rin yung mga relatives ko and parents ko na yun nga, parang ino-open up yung idea na paano kung baguhin naman natin yung sistema, diba? Paano kaya kung ikaw? Ang pinipresent nila, what if tumakbo ako na vice mayor? Okay. Eh kaso, ang laking leap. O yan, may advantage tayo, may community na and all. Pero iba pa rin yung politics eh, ibang mundo to. So, pero mukhang nakapag-decide na ako, tas yung insight mo, solid din. So naglagay na ako, ano, 5 million. Naglalagay ako, 5 million. To sustain yung mga kailangan, mga tao, campaign, etc. Parang iniisip ko lang baka kulangin yun kasi yung normal, yung mga usual yata, 20M, 30M, 60M, parang ganun yata yung iba eh. Yun na nga yung nagiging problema sa sistemang politika sa atin. Kasi gumastos ka ng 60M, saan mo kukunin ulit yun? Yun na nga eh. Kanino mga tao ka nangako na sige, pag nakaposisyon ako, babalik ko yan. Tama, yun na nga eh. Dun nakakain ang sistema yung part na yun eh. Gawin natin, baliktarin mo din. Kumbaga, yun na nga, parang takbong ano talaga, parang virtual world tayo lumaban. Kasi dun, para low cost. Normal na sistema. Nagpakain ka na agad sa sistema. Di ba? Tama. Ka ng pera mo and everything. So, parang ngayon, di ba, malina eh. Parang wala na, ikaw na yung sumunod sa sistema nila. Mm-hmm. Pero kung baguhin mo, virtual tayo, online lang. Tama. Send or likes or whatever, open ka ng page para mapalabas ko yung ano, magtuturo ako, ganun, anything. Pwede, pero, pwede. Diba? Pwede. Baguhin natin yung sistema, talagang, parang yung ginagawa mo, talagang baliktarin natin yung mundo nila kasi ito yung sanay kayo, diba? Papaguhin ko yan, wala akong pera, as possible. Least amount na pera ilalabas ko kasi pag least amount, wala akong kailangan bawiin, wala akong pinuhunan. So parang dito business, di ba? Tama. Kasi yung 5M naman, iniisip ko, gagalingan ko na lang dalawang trade, tatlong trade na solid. Pwede na siyang mabawi. Tuloy mo yan, men. Solid. Sige, pupush ko na to. Bro, last lang. Kasi parang gusto ko i-full push eh. Ano, hingi sana akong tulong sa'yo. Kasi, ayun, invest na akong ng 5. Parang gusto ko i-try 6 to 7 eh. I-invest ko sa ano ko, online presence and all. Tingin ko naman mababawi ko naman kaagad yan in 3-6 months eh. Pine-prepare ko lang talaga yung bala. So okay lang ba sa'yo kung humiram ako mga 1 million? Tapos, kailan mo kailangan? Kahit itong within the 1 to 2 weeks. Tapos i-ano na lang natin, i-contract na lang natin. Kunyari, anong gusto nyo? 3% a month, ganyan. I-notarize na lang natin and all. Pwede naman natin illegal contract yun eh. Tapos babalik ko rin in 3 months. Mayroon lang akong inaantay na ibentang property. Hindi ko lang maliquidate agad. 1 to 2 million. Sige, pag ano, tanong ko, sabihin ko kay Utol. Hindi, kahit 1M lang bro, tapos bahala na kayo kung ano mo. Walang terms yun, putik. Para kang ewan. Hindi, wala lang. Ano lang, para ano, professional. Hindi tayo professional pagka ganyan. Tsaka na, yung 1M ko, basta gagawa kami sa tao, sabi ng si Utol. Tapos, tingin, pagka, ano, okay lang, well, hindi haramin mo. Yung
kapalit lang yan. Basta papamentor lang talaga to. Sasabay lang ako sa'yo. Oo, oh, tulungan kita lang, bro. Oo, oh, wala namang problema yun. Kasi ako, ayoko na talaga mag-work. Bumalik ako sa corporate. Susuka talaga ako, sabi ko po. Sabi ko nga, binibiro kasi kay... Sabihin ko nga kay JC, magtrabaho na ako sa lahat ng kahit anong email, sasagutin ko. Sige, sige. Ayun bro, sige, so ano, okay ka sa 1M? Sige, 1M. Basta kausapin ko si Utol or kung ano yung ma-come up. Kasi alam ko, meron pa yatang reserves eh. Oo, oh, so, babalik ko rin naman kaagad. Within 2 to 3 months, balik ko rin kaagad. Tsaka walang kontrata. Talaga? Hindi, wala lang. Para lang, ano. Siyempre, ano yan eh. Parang courtesy lang. Pag sa atin, kinakailangan. Oy, salamat. Mas higit na dun yung pagkaibigan natin. Pwede. Salamat, bro. Salamat. Bro, may nasabihin ako sa'yo. Ano? Bro, sorry. Prank lang to. Sorry, bro. Hindi bro, sorry kasi may challenge kami. Ano, sa Investa may content kami, parang educational challenge about utang. Tapos gagamitin ko yung word na teka, utot lang ako. Tapos pag hindi ka nakautang, siya shotcut kakain ng ampalaya. Pag-tripan lang namin, bro. Sige, gago, solid, sobrang solid ng usapan na. Nakokonsensya na ako na prank lang eh. Ang ganda masyado eh. Pero marami naman ako napulot. Solid talaga. Sige bro, salamat. Usap ulit tayo. Sige. Sige, bye-bye. Oh guys, 20 minutes na usapan. Sana marami kayo napulot. Dami ko napulot dun. Nakakonsensya, pinahiram ako na 1 million. Pero for a good purpose, di ba? For to change the Philippines. Pero prank lang. Pero yung usapan namin... Ano, kanina ko lang naisip ko anong rason ko sa pag-utang ng 1M. Parang hirap umutang ng 1M eh kung hindi investor. Pero ito, tunay na tropa si Richard. So, yun. That's it for my challenge. So, eto. Salamat sa mga nanood ah. So, ganun, mangutang ng 1 million pesos. So, sana marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo in this video. If meron kayong mga challenges that you want us to do, kindly comment them down below because we might do yours next. So, see you in the next video.